Inactive ka ba sa SSS o hindi ka na nakapaghulog ng matagal? Ano yung dapat gawin kung gustong maging active ulit ang SSS account? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng SSS, that's sss.gov.ph. Mula dito, pwede ka nang mag-login at pwede mo ring makita yung mga contribution mo online. Mag-sign in lang ako. At pwede tayong mag-login gamit yung code na may receive sa phone, SMS yon, or yung sa Google Authenticator. Sa akin, ito na lang yung sa Google Authenticator para hindi na ako kailangan maghintay ng text. Instead, sa app nga ng Google Authenticator, natin na yung code. Enter ko lang dito yung code na yon. After makapag-login, click lang tong I agree, and then makikita mo na agad yung contribution mo. Yun yung kagandahan pag meron kang SSS online account. Ibig sabihin, malalaman mo kung kailan yung huling buwan nakapaghulog ka sa SSS. So, dito nakalagay na matagal na ako hindi nakapaghulog, 2023. Pero ibig sabihin ba nun ay hindi na active yung SSS account ko? Mananatiling active yung SSS account. Hindi naman to nag-expire. Yun nga lang, kung gusto mong makakuha ng mga benepisyo mula sa kanila, halimbawa maternity, unemployment, o ano man yung mga benepisyo dito, maging yung sa loans, kailangan maging active ka ulit sa paghulog. So, paano yun? Ang gagawin nyo lang ay maghulog lang ulit sa SSS at mag-a-appear na dapat dito yung naging contribution ninyo. Para makapaghulog, pumunta rito sa payment reference number and then contributions at mag-generate na ng PRN. So, halimbawa, for membership type, either voluntary or OFW. And then, ano yung buwan na huhulugan? Halimbawa, ito. Select contribution or premium. Ang pinakamababa ay 560 at pwede na tayong mag-generate ng PRN. Click ko to at ito na yung PRN natin na dapat bayaran. Pwedeng magbayad gamit yung GCash o yung mga bangko or pwede rin naman dito online. Click lang natin tong continue at i-click lang tong next para makapagbayad na. So, check ko lang to and then proceed tayo. Ito yung iba't ibang payment options. Pwedeng bank transfer, pwede rin naman sa credit or debit card, or sa e-wallet gamit yung GCash, PayMaya, or GrabPay. 560, again, yung minimum contribution. Pwede nyo rin naman taasan, lalo kung gusto nyo mas malaki yung maging benepisyo na makuha ninyo sa SSS. And that's it. Kung gusto nyo maging active ulit sa contribution, maghulog lang kayo. Hindi na kailangan pumunta sa branch, hindi na kailangan i-notify or magpadala ng confirmation sa SSS. Instead, yung magiging hulog ninyo ang pwedeng magsilbing qualification para sa mga benepisyo na meron sa SSS. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!